hayop haiyo mata na. Ako hininya usa nga waray na nagtitikang hasinirangang Bisayas. Nan amo ini na akong pinakauna na vlog. O sana mag-subscribe ka mga diha akong YouTube channel and supportahan ako ha mga susunod ko pa na mga vlog. Ako niya na i-share ha iyo an amon mga gingkadtuan halima ka adlaw na nagtour kami ha Northern Leyte kay medyo diri ako nag prefer ha island hopping masyado kay mabalod, although may da kami island hopping na gimbuhat na adalaw itin Northern Leyte lang na part.
101. Hi! So, amo ato ang mga lugar na nabisita namon. Dere ato 25 or 24, but more than 30 ato, parang iba personal na. And may daailan kami ng katuan na ato na summer. Waray ko layagin upod. And if you are a traveler na sugada akon na mahilig kumatuto sa nga lugar na damot makikitaan na historical place and landmark, at the same time adventurous, damot ma-offer it amon lugar Eastern Visayas because it's a province which is rich in natural resources, at the same time very historical po at amon. So guys, kung nagtataka ka mo kay ano yan ako i-post, although 2019 pa kami kumadto, kay initially talaga waray ako balak imon yan na vlog, but since quarantine kita yan adi ako yan na Manila, and ito na nag-check ako internet and nakita ko mga photo vlogs, so na-inspire ako. So guys, newbie pala ako but hopefully supportahan nyo ako from the start until na madamo pa ako ma-share iyo. And please don't forget to like and subscribe, and also click the bell button para mga updates mga bago kong videos. Salamat sa iyo.